So ngayon mga idol, meron tayong tinatanggal na starter. So Chevrolet ito na starter. So ang may-ari ito oh. Yan, shout out natin. So nung nakaraan ay pinokpok lang ito rito sa may body niya. Ito pinokpok at umandar naman. So hindi ito dapat pinupokpok dahil magnet type yan. Kapag yan ay pinokpok, nabasag yung magnet, ay tudas na lahat. Bubuksan natin ito kung ano bang pinakasira niya. So dito mga idol, binubuksan na ng ating kasama yung starter. So dito na para magkaalaman, sisilipin natin ng maigi. Itetest natin isa-isa, step by step. At dahil natanggal na, so visual check natin kung ano bang makikita natin na sira dito. Okay naman ang kanyang magnet. Hindi naman nabasag, buti naman dahil pinokpok ito nung nakaraan. Ito ay dapat hindi pinokpokpok. Kapag may sira na talaga, so idadaw na lang yung mismong starter, hindi na yung pokpokin pa. Kapag pinokpok yan ay delikado. Buti na lang hindi naman sunog. So dito makikita natin mga idol, so nagbabaga na. So kailangan lang natin hinangin itong armature. Ayan lang oh. Buti na lang okay pa yung fork nya. Testing daw. Okay man. Okay ang solenoid switch. So ito, lilinisan lang to. Nalaglag pa yung isang holder. So mahaba pa yung kanyang carbon brush. So lilinisan lang to. Hugasan lang to ng gasolina. Yan. Okay pa naman yung mga components niya. Yan oh. Natuyuan lang ng grasa. So linis lang. Yan lang ang naging hatol natin. Yan o, wala ng grasa. Yan o, natutuyuan na ng grasa o. Yan. So pagkatapos malinis ito, assemble ka agad. Yan o, yung mga gear niya o. Pagtanggal ng pagtanggal, so wala ng grasa. Meron man ito, nanunuyo na. Tuyong-tuyo ang grasa. So mahirap ng umikot to dahil tuyong-tuyo na siya. Yan. Ang cute pa naman ng Bendix drive na to. Parang kamao lang ng bata yung bibi na bata. Ayan oh. Lost connection power ito. Buti na lang ay binaklas natin yung starter, so okay naman, wala namang na-damage na magnet. Dahil sabi nga ni Bossing, pinokpok ito ng nag-rescue sa kanya. Mahirap ito pagka ito'y pinokpok, tapos ito makikita natin ay magnet. Advice ko lang, wag pokpokin ang starter. Hindi lahat ng starter ay yung kanyang field coil rewinding. Yung iba magnet. Kaya hindi pwedeng pokpokin or gagamit tayong matigas na bagay para lang makuhaan ito, mag-react. Dahil pag nabasag itong magnet ay buong starter madadali. Bibili ka ng bago. So ito na mga idol yung armature natin. So hininang na rin natin yung kanyang connection sa commutator papuntang rewinding. So ayan, nilinis na para hindi magsidikitan yan. Yung gap na yan ang importante. Dapat walang magdikit. Hiwa-hiwalay dapat yan. Yan. Isa yan sa nagpapa-hard start. So sinigurado na hinihinang natin para yung kuryente ay walang escape. So okay. Proceed naman sa iba. Yung
Brass solder, sit up. Tapos ito nalinisan na, lagyan ng grasa. Sulod na niya. Sulod na gede. Tuyok gid siya. Big technique. Di ni mo na mapasulod og way technique. Ito may lagi ni mawas. Oops. Yun, no? Pasok. Yan. So dito mga idol, mag-assemble na tayo. So kailangan lagyan natin ng grasa ito sa may center plate, pati itong mga gear niya. So dito ina-assemble na ng ating kasama. So para pagkatapos ito mag-assemble, so proceed tayo sa pag-testing. So ayan, sinisilip natin yung ating pagsisit up. Kailangan maganda yung pagka-sit up talaga para pagka na-fix natin, so tuloy-tuloy at wala na tayong babalikan pa. So gagasahan natin, hindi lang masyadong marami para hindi naman lagkit yung ating mga gear. So ayan, pinipihit natin yung gear. So okay, testing na. Okay, start. Up. Okay. Very good. So, ready to kabit na. So, ngayon mga idol, ito yung Chevrolet na inayos natin na starter. So, yan. Nakapatay. I-start natin. So, andito tayo sa loob. Yan. So, start. Antayin lang natin mawala yung ilaw. So ready to start. Very good. Hindi na siya nag hard start. So one click na siya. So very good talaga. Hindi kagaya kanina nung pina-start namin. Hindi ko kasi na video kasi medyo busy ako. So wala akong cellphone na dala. So ayun yung may-ari. So nung pag-test ko, sobra talagang hard start. Tapos nung nagdesisyon yung may-ari na papatanggal yung starter, so wala akong available na tao. Kaya pinatanggal natin dun sa may mga lifter na shop. So may kakilala din sila na may lifter. So ayun, pinaangat at tinanggal yung starter. So dinala sa atin. Yun ang unang pag-video natin, pagbaklas ng starter. So nag step by step din tayo ng konti. Hindi naman lahat nag full video dahil pagka nag full video din tayo, abutin ng mga ilang oras. So nag-cut din tayo doon. So ito yung kanyang unit. So ayan oh, Chevrolet. So trucks. Yan, Chevrolet trucks. So ito yung Chevrolet nya. Yan. Ayun yung may-ari. Yan. So pag-start uli. Pag-start lang uli. So kung anong response, dahil mainit na talaga to. Galing pa ito ng Carmen, tapos pumunta ng Osmeña. So medyo malayo-layo din yan at traffic pa. Sige, start. Yun oh. Wala nang hard start. So very good. Yun oh. Nakachamba na naman tayo uli. So Jampai special. ito yung mga followers din natin to. So ayun lang mga idol. Yun lang ang may-share natin sa ating video ngayon. Sana lagi kayo manonood ng ating ginagawa.
para updated tayo. So huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe ng ating YouTube channel, at mayroon din tayong Facebook account na Jopay Special. So ayun lang mga idol. So salamat.